Good day everyone. I am Baishaleha Husnai Pinto and my part of our group topic is heart sounds and the pathway of blood through the heart. So heart sounds are the audible vibrations produced by the movement of blood and the closing of heart valves during each heartbeat. These sounds are heard through a stethoscope and are important in assessing heart function and valve health. So, basically, yung heart sounds, yun yung mga tunog na naririnig natin every time tumitibok yung puso natin. Hindi actually yung muscles natin or hindi siya actually yung muscles ng heart ang gumagawa ng tunog, kundi yung pagsara ng valves habang dumadalo yung dugo. So, parang ganito lang siya. Isipin natin na may pintuan sa loob ng puso natin, which is yun yung valves. So, tuwing may dumadaan na dugo, bumubukas sila, tapos kapag tapos na, sasara ulit para hindi mo bumalik yung dugo. So, kapag nagsasara sila, nagkakaroon ng vibrations or parang maliit na thump, and yun yung naririnig natin as lub-dub. So, ginagamit ng doctors yung stethoscope para pakinggan to. So, para mas clear nila mapakinggan. So, doon nila nalalaman kung kung gumagana ng maayos yung puso mo. Kung normal ba yung tunog or may something or kakaiba na tunog. So, yung S1 or yung first sound or yung lub na tunog ng puso is nangyayari siya kasi nagsasara yung mitral and tricuspid valves. So, parang pinto, para siyang pinto sa loob. So, kapag tapos na dumaan yung dugo sa atria natin, papunta sa ventricles, nagsasara yung pinto para hindi bumalik yung dugo. So, kapag nagsasara naman, yung valves is nagkakaroon ng vibration sa puso natin. Yun yung naririnig natin, which is yung S1, yung lub. So, yung S1 din, ang signal na magsisimula na yung ventricular contraction. Ibig sabihin, magpapump yung ventricles palabas ng dugo, papunta sa lungs and katawan. So, pinakamaririnig dito is apex, yung lower part ng chest. Kasi doon pinakamalapit sa lugar kung saan nagsasara yung V-valves. Next is yung S2 or yung dub na tunog sa puso natin or yung second heart sound. Nangyayari siya kapag nagsasara yung aortic and pulmonary valves natin. Yun yung mga semilunar valves. So, parang mga pinto rin ulit siya sa puso natin. Pero sa outlet ng ventricles. So, kapag tapos na mag-pump ang ventricles palabas ng dugo, nagsasara yung valves para hindi bumalik yung dugo sa puso. Yung second heart sounds, ang signal na tapos na yung systole. Yung, ibig sabihin yung pumping phase. And magpapahinga na yung puso para mag-fill ulit ng dugo. Yun yung diastole. So, pinakamaririnig siya sa base ng puso, yung upper part ng chest, kasi doon pinakamalapit yung semilunar valves. But sometimes, extra sounds are heard, katulad ng S3 or third heart sound, which is yung ventricular gallop. Occurs right after S2 or early diastole, caused by rapid filling of ventricles, normal in children, teens, and athletes. In adults, may indicate heart failure or fluid overload. So, yung third heart sound naman is extra na tunog na maririnig sa puso natin. Parang konting slush or ta na sound siya. So, pagkatapos ng normal na lub-dub, kunyari lub-dub, tapos meron tayong maririnig na sound na extra. So, nangyayari ito siya sa after nung second heart sound, yung S2, during early diastole. Meaning, habang magre-relax ang ventricles and nag-fill ng dugo, ang dahilan ng tunog na ito is biglang pagpasok ng dugo sa ventricles habang mabilis ang filling. Imagine mo parang dami ng dugo biglang dumaan sa maliit na espasyo na sa ventricle natin, kaya nagva-vibrate yung walls ng ventricles and nagkakaroon ng tunog. Sa mga bata, teens, and athletes, normal lang ito kasi mabilis at malakas talaga ang blood flow nila
So, kaya kahit healthy yung puso, maririnig yung S3. Pero sa older adults, kapag naririnig ito, pwede siyang warning sign ng mga kondisyon tulad ng heart failure or fluid overload. Yung S4 naman is nangyayari kasi matigas or stiff yung ventricle. Usually sa left ventricle. Normally, kapag nagre-relax yung ventricle sa late diastole, madali lang dumadaan ang dugo mula sa atria papunta sa ventricle. Kaya wala nang extra tunog. Pero kapag stiff or lumalaki yung ventricle dahil sa blood pressure or left ventricular hypertrophy, hindi basta-basta nakakapag-fill ang dugo. Nung atria, nagpupush ng dugo papunta sa ventricle bago magsimula ang next contraction. Nagkakaroon ng vibrations sa ventricle walls and yun yung naririnig natin na fourth heart sound. So, normal siya kung may stiff heart condition. Kung healthy yung ventricle mo, hindi maririnig yung S4. Next is the common abnormal heart sounds or heart murmurs. So, minsan, habang pinapakinggan ng doktor ang mga puso gamit yung stethoscope, may naririnig silang extra tunog na whoosh or blowing or rumbling na hindi normal na labdab. Ito yung tinatawag na heart murmurs. So, bakit nangyayari ito? Nangyayari ito kapag hindi nagbubukas or nagsasara ng maayos yung mga valves. Nagre-resulta siya ng turbulent blood flow or parang dugo na dumadaloy ng magulo sa loob ng puso natin. So, meron tayo ditong common abnormal heart sounds. First is yung mitral stenosis. So, sa mitral stenosis, yung mitral valve or yung valve sa pagitan ng left atrium and left ventricle, narrow siya or masikip. Kaya hindi smooth yung daloy ng dugo papunta sa ventricle natin. So, nagre-resulta siya ng may maririnig na low rumbling sounds pagkatapos nung S2 or second sound. Parang may konting bumpy ride habang nag-fill yung ventricle. Next is yung mitral regurgitation. So, sa mitral regurgitation, yung mitral valve or yung valve sa pagitan ng left atrium and ventricle, hindi nagsasara ng maayos din. So, nagre-result din siya ng backflow ng dugo mula sa left ventricle pabalik sa left atrium habang pumapump ang ventricle diastole. So, dahil dito, maririnig mo yung blowing murmur during the systole. Parang may konting whoosh din siya habang bumabalik yung dugo sa atrium. Next is aortic stenosis. Yung aortic valve or yung palabas ng left ventricle papunta sa aorta, narrow or makitid din kaya nagkakaroon ng resistance habang pinapump ng ventricle ang dugo palabas. So, nagre-resulta siya ng may maririnig na harsh na crescendo, decrescendo murmur during systole. Parang tumataas yung tunog sa gitna ng pumping and bumababa sa dulo. Next is aortic regurgitation. So, sa aortic regurgitation naman is yung aortic valve or yung valve palabas ng left ventricle papuntang aorta, hindi nagsasara ng maayos. So, nagre-resulta siya ng backflow ng dugo mula sa aorta pabalik sa left ventricle habang nagre-relax yung puso or yung diastole. So, dahil dito, maririnig mo yung blowing murmur right after S2. So, parang may konting whoosh din siya habang bumabalik yung dugo sa ventricle. So, next topic is pathway of blood through the heart. The right and left sides of the heart work together to ensure blood flows efficiently throughout the body. Blood moves through the heart in a series of steps that happen in the space of one heartbeat, just a second or two. So, yung right and left sides ng puso natin is nagtutulungan para siguraduhin nila na dumadaloy yung
dumadaloy ng maayos yung dugo sa buong katawan natin. So, ang dugo is dumadaloy or dumadaan sa puso step by step. And lahat ng ito is nangyayari sa loob lang ng isang heartbeat, mga isang second or mga dalawa. So, parang teamwork talaga sila. Yung right side pumupunta sa lungs para kunin ng oxygen, tapos yung left side pumupunta sa buong katawan para i-deliver yung oxygen. Pag-usapan muna natin kung paano dumadalo yung dugo sa heart natin. Tingnan muna natin saglit yung parts ng heart. Imagine na lang natin na may 4 na parts yung heart natin. Ito yung right side, ito naman yung left side. Yung nasa taas is tawag is atria, yung nasa baba is ventricles. So, ito yung right atrium, ito yung left atrium, ito yung right ventricle, ito naman yung left ventricle. So, parang waiting area siya ng dugo, yung atria. Dito muna nag-iipon yung dugo bago dumaloy ulit. Yung ventricles naman is sila yung malakas na muscles na nagtutulak ng dugo palabas ng heart. So, may mga valves din sa heart para siguraduhin na one way lang ang daloy ng dugo. Isa sa mga ito is yung atrioventricular valves. Nasa pagitan sila ng atria and ventricles para hindi bumalik yung dugo pabalik sa atria kapag nagko-contract yung ventricles. Sa right side, may tricuspid valve, and sa left side is may mitral valve or bicuspid. So, may iba pang valves na tinatawag din na semilunar valves sa bukasan ng arteries. Yung nasa kanan is pulmonary valve, and pulmonary valves is papunta sa lungs. Yung nasa kaliwa naman is aortic valve or papunta sa aorta natin. So, purpose nila is para pigilan yung dugo na bumalik sa ventricles pagtapos ng contraction. So, kapag galing sa katawan yung dugo na walang oxygen, dumadaan siya sa dalawang malaking ugat na tinatawag na vena cava. Yung nasa taas is tawag doon super vena cava, and sa baba naman is tawag inferior vena cava. Yung superior ang kumukuha ng dugo sa upper body, tapos yung inferior naman is sa lower body. Yung mga ugat ito is dinadala nila yung dugo sa right atrium. Tapos dadaan siya sa tricuspid valve papuntang right ventricle. So, kapag nag-contract yung right ventricle, itutulak siya ng dugo papuntang pulmonary valve and pulmonary artery. So, pupunta sa lungs yung dugo para tanggalin ang carbon dioxide and kumuha ng oxygen. So, pag punaw na ulit yung oxygen, babalik siya sa heart sa pamamagitan ng pulmonary veins papunta sa left atrium. Dadaan siya sa mitral valve and left ventricle. So, magko-contract yung left ventricle, itutulak yung dugo sa aortic valve papunta sa aorta. Mula sa aorta, kakalat na yung oxygen blood sa buong katawan. Sa madaling sabi, ganito yung flow from vena cava to right atrium to tricuspid valve to right ventricle to pulmonary valve to pulmonary artery and then lungs, then go to pulmonary veins, and then left atrium goes to mitral valve, and then left ventricle go to the aortic valve, and then aorta, and then buong katawan na. So, paulit-ulit lang yung cycle and paikot-ikot lang talaga yung flow and tuloy-tuloy. So, that would be all po. Thank you.